Okay, good morning mga kabro. May dumating tayong customer dito mga bro from Binmalay, Pangasinan pa. You know, sinakay dito sa Haujo 125. Ito yung TMX 155, sinakay sa kolong-kolong. Good morning kay Bossing. Good morning. Yan, TMX 155, mahigit isang taon daw na na-stock daw mga kabro. Tapos ang sabi ni Bossing, maingay daw yung makina. Ayan, so ngayon ibaba muna natin to, tapos try natin paandarin yung motor para mapakinggan natin kung gaano kaingay. Yan, baba muna natin to. Gandar man boss no, gandar. Ganda pa ilang ayandar na. Para alam natin yung kanya sakit. Ayaw niya yata umandar ah. A few moments later. Okay. Narinig na natin yung andar. One eternity later. At dahil napakaingay ng kanyang makina mga kabro, dinala na natin dito sa machine shop yung isa sa maingay na parte sa makina. Ayan si Paring Mandy, Mechanicals on board. Siya po yung mag-a-align ng connecting rod natin. Papalitan natin ng connecting rod at dalawang bearing. Ayan, 0-0 na align pare. Yun o, tumango pa si Paring Mandy. Alright, so itong block naman niya, paparibor din natin to. Bale, 0.75 na to. Ayan, so ribor muna. Sa susunod na lang daw palitan yung kanyang block. Araw ng Lunes mga kabro. Ariko. Sakitan na dungpar ko aje landukon. Overhauling from Binmalay si kabro. Ayun si Bossing from Binmalay. Ay panintayan Brad, ipasok mo na lang yan. Yung isa iwan mo na lang diyan. Overhauling from Binmalay. Pumili tayo ng bagong counter shaft axle original tsaka pilot bearing. Ito naman panggilid conversion pang 155 si boss kabro. Tiga dino kabro. Pura bro. Hay pura lang gaya, masidag lang ni kabro. From pura panggilid conversion ng TMX 155 at ni kabro Marvin Sapon. Full wave tsaka buong wire harness pinapalitan niya. Yan yung motor niya TMX 155. Tapos si Madam Donya. Ante ano parami diyan te? Barako putok-putok. Daputok na 'yung barako. Sige damdama. Silipas tayo lang bitag-gitar ramidan tayo. Shoutout kay Bayaw Dieter. You know, poging-pogi. Siyempre mas pogi to. At siyempre mas pogi na naman yung bunso. Tingnan nga. Yun. Oh my God! Wow! Okay, so assemblein na natin tong makina ni kabro. From Binmalay, Pangasinan. At nakita nyo naman kanina itong sigunyal dinala natin doon dahil pinapalitan natin ng connecting rod. Tapos dalawang bearing. At 0-0 align siyempre. Goods na goods yan. Ito naman yung nagpalitan ng connecting rod tapos connecting rod pin. Ito yung connecting rod pin. Makikita mo talagang malalim na tong kanal. Yan, malala. Mas malala pa sa break up ng magjowa. Ayan, yung mga nagpalitan. Bro, ito yung nagpalitan malala. Yan, connecting rod. Dalawang bearing. Nachi bearing yung kinabit natin. Tapos yung block niya pinaribor na rin natin. Yun makinis na, wala na yung malalim na gasgas. Okay, piston pin. Tapos timing gear, counter shaft axle, pilot bearing, nandyan na lahat. Kompleto na yung mga pyesa, assemble na lang natin. Assemblein ko na pala. Okay, panggilid conversion naman yun kay Brother Lito, ina-assemble na niya. At syempre kadugtong niyan, kasama yung pampalambot ng kambyo. Pinakulo sa pressure cooker kanina para lumambot yung kambyo. You serious? Ano ka bro? Okay, assemblein ko na muna to. Update na lang po mamaya ulit. Shoutout kay Uncle. Uncle, shoutout. Yung barako ng Uncle mamaya ayusin natin dahil may pumuputok-putok daw sa motor niya. Barako 175. Ito naman, check natin mamaya. Yan. Full wave brother. Okay na? Uy, sana all original. Walang kurap. Walang kurap. Headlight. Wala pang headlight. Sige, update na lang mamaya. Shoutout ni Kabro, Marvin. From Gimba na, Gimba. Sabihan na. Ay, Sabilan. Hindi ka gigyanan. Santiago. Naganda yun.
Isabela na pala si ka bro. Taga dyan ibagat mo? Ah, sige. Alright. Itong langis. Kanina ko pa nadadaanan to. Muntik na nating masipa-sipa. A few moments later. Okay, tapos na tong motor ni ka bro. Conversion ng panggilid. Pandarin muna natin. Yun o, napaka-smooth. Kaya lang mabibrate yung preno. Nanginginig. Joke lang. Yan. So, isa sa mga chine-check nyo pag nagko-convert kayo ng panggilid mga bro, yung gewang ng housing. Pag sinalpak nyo yung housing, tanggalin nyo muna yung drive gear, ipaikot nyo ng patras o kaya pabante, tignan nyo yung ikot ng clutch housing at saka yung gear kung may gewang. For sure, kapag malakas ang gewang noon, maingay ang panggilid nyo. Kaya ngayon, yun ang siguraduhin nyo, yung ikot ng housing pag nagko-convert kayo ng panggilid ng 155 sa mga ganitong motor, TMX 125 Alpha. So ngayon ito, so far so good. Okay na. Yan. So bro, ayusin. Mabali na gawi din. Bahala kan to, ipagkatitan. At syempre may kabro sticker yan. Yan o. Ano na ilalagay? Okay. Sunod naman natin yung motor ni kabro from Benmalay, Pangasinan. Yan, re-adjust na lang yun. Tapos na yung motor ni A kabro. few moments later. Sige, tapos na rin yung motor ni boss from Benmalay, Pangasinan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yun. Mataas yung minor. Ibaba mo ng konti, brother. Yun. Okay na ulit yung andar niya, mga bro. Ayun yung andar niya ngayon. Tapos yung andar niya kanina. Pakinggan nyo. Andar man, boss, no? Gandar. Ganda pa ilang ay andar na. Ayun, naisakay na po sa kulong-kulong yung motor ni Bossing. Dalawa lang yun yung cash ay. Yan. Tibay ng motor ni Boss, oh. Haujo 125. Isa ito sa mga motor na matibay ang makina, Haujo 125. Yan. Tingnan mo, alaki ng kulong-kulong. Yung Haujo 125, isinakay yung TMX 155. Oh, makikita mo kung gaano katibay yung Haujo 125. Oh, sige boss, ingat. Ingat sa pag-uwi, boss, ha. Salamat, salamat. You know, one click. Boss, bagong rebore yun, no? Break in lang. Okay, sige. Ingat, ingat. Salamat. Alam ko, pop din yun eh. Papa.